ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go.
Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya.
Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon Kain tayo subok. Ito ay piritong mais. pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. At may panhawi ng Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Kopya. ride. na kundol. Pundol ay... Kuya Bob. Iyan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay Kopya, baboy. Kopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait?
Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. At makas, last goodbye. Hindi na binabalikan. Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo, something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tayo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Sabay lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila.
Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Buzz!
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto ba? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng kami katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, Why? ikaw ay OJT lang namin. ang susunod ay... Cards on Tokwa! the
Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong isaw-saw sa kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ayan, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Hindi masarap to. Nakakingalang-ngalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito.
Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong Mahal bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Oliala and Diego Bandido.
Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ako po ay isang tsuper na laging nakikinig po sa inyo. Simula pa nung tambalan ni Nicole Yala at Chris Tsuper hanggang ngayon na kumikinang na tambalan with Diego Bandido. Bukod po sa pagiging tsuper, gusto ko po talagang maging content creator. Ay. Ano po kaya ang pwedeng mga tips na pwede nyo pong ibigay po para sa akin para naman masiguro na papatok ang pagiging content creator ko. Sayang din po kasi yung extra income. Thank you po, kumikinang na tambalan. God bless. Nagkamali ka ng pinagtatanungan mo. Kaya nga. Siguro sobrang tindi nung kanyang yung pananalig at paniniwala sa atin na maski yun na kaya nating sagutin. Alam mo, naniniwala kasi talaga ako na wala pa rin talagang sure na formula kung papatok ang isang content. Correct. Ilang beses na po yung nagkaroon na ng mga talk, nagkaroon na ng mga, madami na mga ganyan na interview na yung mga magagaling na mga content creator. Ang lagi nilang sinasabi, at maski naman kami ni Diego Bandido at lahat ng mga DJs ng Love Radio, because hindi lang kami, pumasok po kami dito DJ. 'Di ba? Ang ending, gumagawa na rin po kami ng content, 'di ba? Pero bago po yung mga content creator, sa isang interview, ang description sa akin nung interviewer is, even before the content creators came, ang pinaka-OG na content creators ay ang DJ. Tama. Diba? DJs talaga ang content creator. Tayo talagang kauna-unahan. Audio lang talaga yung sa atin. Ganyan. Hindi pa navi-video yung mga ganap natin. Ganon. Natatandaan ko dati, kaming dalawa ni Chris Tsuper, gumagawa na kami ng mga pranks noon eh. Hindi lang siya nakikita, pero ginagawa na namin siya on air. Totoo. So parang nakikinig ka lang sa ginagawa. Ang ginagawa namin noon, Jegs, hindi ko ito makakalimutan kasi namanhid na mga 2 hours yung tenga ko eh. Basta pag naglalaro kami ng pabibuhan sa ere, pag nagkamali ka o hindi ka nakasagot, lalagyan ka ng sipit sa tenga. Basta ang dami kong sipit sa tenga kasi hindi ako makasagot doon sa mga categories. Pagkatapos nung tinanggal, parang 2 hours manhid talaga yung tenga ko. Pero dahil hindi naman na video, wala, kwento lang ang lahat. Tama. So, at hindi din naman during that time para sa amin, dahil siguro hindi naman siya na video, walang social media, tinigil na din namin kasi parang wala man nakakita nito, tapos sumasakit lang yung tenga natin. May mga pagkain pa kami ng pulburo na walang tubig, di ba? May mga ganon. Wala kasi siyang surefire formula na talagang papatok. You just have to continuously try. Ayan, speaking of surefire, meron din akong ginawa dati na kasamahan ko parang nag-newscast. Habang nag-newscast siya, sinisindihan ko ng lighter yung yung papel na binabasa niya. Yun, literal na naglalagablab ng balita. Nagbabagang balita. Literal. Wala na po sa Senado. Ay, bakit meron sa Senado? Ay, hindi. Sabi ko kasi news. Kumbaga parang ako naman kunwari nag-news. Sabi ko lang, wala na po sa Senado. Ay, alam mo ba sa Senado? Oo. Mas malalim na balitaktakan. May chika ako na nasagap. Ano daw? May mga... Sure ka ba dyan? Oo. May mga APs daw. Ibig sabihin anong yung mga APs? parang wifi. Araling panlipunan? Oo, parang ganun. May mga wifi na nagkukunyari pero parang nag-i-snitch. Ano yun? Parang may sumisilip. Inaalam ko ano mga information. Nagkukunwari siyang wifi. Doon sa loob ng Senate. Tao to.
Ay, hindi. System? Oo, system. Wi-Fi? O, kunyari, akala mo Wi-Fi, maglalagin ka doon, pero pala na tumitik-tik. Anong tinitik-tik? Kung ano mga information ang pinag-uusapan. Kung bakit? Oo, marami daw nagpa-pop up na Wi-Fi. Chika lang to, ha? Oo. Oh, Nakita pwede- ko sa post ni Sir Arta sa Maniego. Si Sir Art sa Maniego. Oh, Ano legit, yun eh, diba? cyber, Legit. IT Oo. expert yan eh. Ayan, kaya sabi, ang lalim Ang lalim ng naganap. So, merong mga tumitik-tik. O, tingnan mo, bakit napunta po tayo dyan, di ba? Kasi anything can be your content eh. Tama. Pero, babalik tayo dun sa Chuper, pero sisiguraduhin mo kaya mo i-sustain. So, for Correct. example, Totoo for yan. yung sinasabi ni Diego na post siya ni Art sa Maniego. So, expert kasi siya sa cyber. Yes, oo. Security and IT head po siya sa Manila Bulletin, ganyan. So definitely yung kanyang mga magiging content mga konektado doon. Yan. 'Di ba? So kung ikaw Dapat mamang natural driver, siya, dapat basic. natural siya. I think yung best talaga, wala mang surefire formula kung papatok yung content, but it has to be authentic. Yun lang naman ang sinasabi ng lahat eh. 'Di ba sabi nga nila dun sa interview na yon, tinanong ako paano ako nagustuhan ng mga tao as an original content creator. Wala. Ang sagot ko lang talaga, nagpakatotoo. Correct. Kung galit ako sa mga lalaki. Nasaktan lang talaga siya. Kung galit talaga ako sa mga lalaki kasi feeling ko maluloko silang lahat eh. Nakarelate yung mga tao. So it has to be something na makakarelate. And ikaw bilang Chuper, kuya, kung magsasuggest lang ako, hindi ko naman sinasabing surefire formula to dahil anyone can actually do it eh. Yung experiences mo as a driver. Tama, totoo. 'Di ba? Yung mga klase ng pasahero, yung amoy ng sasakyan. Hindi ko yung lahat ng mga konektado dun sa field kung nasaan ka. Ayan, it must come naturally. Kasi Oo. like ako, for quite some time nahirapan din ko, ano bang content ko? Ano ba talaga person? Hanggang sa nakita ko dun sa faith journey ko na pag-share ng Word of God kasi yun yung gusto kong gawin. May Yun manood yung man o gagawin. wala, gagawin ko siya. So bonus na lang kung mag-click kasi ganun Correct. talaga eh. Actually, maganda yung to take off from what Diego said na may manood man o wala. Kasi yun talaga yung idea. Hindi ka sure talaga kung papanoodin. Oo. Tapos minsan, wag mong i-achieve lahat ng platform. Kung lahat ng platform patok ka, di go. Why not, di ba? Pero, meron ka lang din pipiliin para hindi ka mabaliw. Yun lang yung advice na mabibigay ko, di ba? Tingnan mo yung content creator ang advice. Pumili ka lang ng platform para hindi ka mabaliw. Pero totoo Kasi marami kayang mga content creator na nagkaroon ng anxiety, True. na stress kasi hindi na nila alam kung ano pang mga content kasi Oo. parang hindi siya natural na ano eh. Na, Kasi nga, ilan pa ba yung mga sisirain kong pamilya? Oo. Kasi kunyari, ang content maninira ng pamilya. Kasi Oo. kunyari, gusto mo ng content na controversial. O ilang pamilya yung kailangan masira, di di ba? ba ikaw may nakikita ka ng mga content creator na halos wala naman silang ginagawa pero ang daming mga followers. Correct. Parang mabubuisit ka. Mabibisit ka. Alam mo talaga, minsan may mga dumadaan sa feed ko na yung quotation niya, hindi naman masyadong malalim. Oo. Di ba, tungkol sa nanay. Tapos pagkita ko, 1.2 comments. Sabi ko, sino to? O lalo na yung family tapos si Nicole kung ano pinagpapagawa sa anak, sa correct. pamilya. Totoo. Hindi mo Sila talaga. Sila wala. Parang nag-i-swimming lang. Kasi wala ngang surefire formula. Oo. You just have to continuously try. Oo, yan. Subukan mo lang na subukan and then eventually malalaman mo na lang din kung alin ba yung papatok sa akin, alin ba yung masaya akong gawin. Oo. Mahalaga yon. Mahalagang masaya kang ginagawa ito. Kasi kung once it becomes very heavy for you, mabigat na po lahat yan. Oo, Very tasky na siya. Take it from the POV of Nicole Yala kasi unang-una na kwento niya po na dati talaga ang purpose ng Papam-Fam, di ba? Na YouTube Influence- channel. Oo. So parang anong nangyari, parang napagod na rin din Pagod sila. na lang din ako eh. This is just a memory na lang na Correct, memory bank. Memory bank na lang Oo, siya. Nababalikan mo pag lumaki na yung mga anak Correct. mo. Yung, for context yung Papam-Fam YouTube channel, Papam-Fam ni Nicole Yala. Una sa lahat kasi apakahirap namang i-spell ng Papam-Fam ni Nicole Yala. Nicole Yala lang ang hirap ng i-spell. Nilagyan mo pa ng Papam-Fam, di ba? Kasi galing yun sa Papam-Pam, papansin. Bilang yung nanay nila papansin, bida-bida, ganyan. So Papam-Fam ni Nicole Yala, which has more than 500 videos. Ang purpose talaga nung una ay talagang for kita. Parang itong si Kuyang nag-message, gusto niyang kumita ng extra. Yun talaga yan kasi nakikita ko yung may mga content creator na bata na nagbubukas ng mga laruan, tapos million dollars yung kinikita. Nag-hope naman ako na ganun yung mangyari. And then eventually, kesa mabaliw, na-realize ko na hindi naman siya masyado nagpipick up. Tinanggal
tinanggap ko na lang na pwede siyang, kung man pumatok siya, edi thank you Lord. Oho. Kung kumita, Bonus edi, na lang yun. Bonus na lang. Pero Oho. tinanggap ko na lang na imbakan na lang siya ng memories Tama. namin. Oo. Ganun na lang. So may mga ganyan kang ma-encounter along the way na sinubukan mo ng sinubukan pero parang wala naman. Pero Oho. sige lang. Maaaring tanggapin mo na hindi talaga para sa iyo yung platform na yan, mag-shift ka. Correct. Ang mahalaga nandyan yung puso mo, tsaka authentic yung content mo. Oo, kasi yung pinakasikat na lang at pinakamayaman na content creator, yung parang black siya, na hindi nagsasalita. Oo, yung parang... Sino ba yun? Oo, Basta sino hindi na siya nga yun? nagsasalita, tapos Correct. ituturo niya lang. Ituturo niya lang. Oh, di ba? Sino na nga yun? Pinafollow ng mga anak ko yun eh. Oo. Diba? Siya yung pinakamayaman na content creator. So imaginein mo yung wala siyang sinasabi, papakita niya lang isang bagay na ginagawa, tapos ituturo niya lang dapat ganito. Pero walang kumbaga parang common sense kind of video yun, siya. oo. So baka meron kang mahanap na ganon. 'Di ba? Pero ang good thing about this, kuya, is you want to start it. Oo. Ang good thing dito, meron kang desire. Correct. 'Di ba? Yun naman yung kagandahan dito. May kagustuhan ka, gusto mong kumita ng extra, gusto mong gumawa ng paraan. Very good ka dyan sa Oo. part na yan. At sana wag ka na dumating doon sa kakain ka ng tayo ng pusa. Wag naman. Oo, may O kaya magsiselfie ka doon sa mga lugar na delikado para lang makakuha ng maayos na shot. Wag naman O di din. kayo mag-videoke ka sa ilalim ng jeep mo. Oh, correct, di ba? Diyos ko po. Para lang mapansin, di ba? Content nga yun, pero siguraduhin lang po natin na yung content Oo. natin ay safe. Ayan, make it natural. Correct. At saka syempre, yung from the word influencer, nakaka-influence ka in a positive Sana way. in a Oo. positive way. Although it's your choice. Kung gusto mo rin namang mag-create ng negative impact para mapansin, Ay, it's may mga up to ganun you. din. Correct. Oo. It's up to you. May Kasi mga sabi ganun nga, din. ika nga nung araw, 'di ba, good or bad publicity is still is publicity. Oo. Ganon. Pero ini-encourage ka namin na maging Positive. Oo, diba? Lalo-lalo na sa mga nangyayari ngayon. Correct. Ano ba nangyayari sa atin ngayon? Basta ang nabalitaan ko, wala na daw. Yung buhok ko, wala na kasi Oo. nag-ahit ako kanina. Ayun, yun nga. Yun Saan yung napunta? kino-confirm. Yun na nga. Na-flash na. Ayun na. Ay, nako. Ay, Ang nako. daming script. Ayan, kailangan natin ng prayers yung True, bansa natin. correct. Kaya nga ang post ko kanina, God bless the Philippines. Tama. Lord, please naman. Kasama pa rin po ang dambalang kumikinang. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Parang may puying sa mata ko na hindi ko maintindihan. Kanina ko pa. Anyway. So wala na nga ba siya sa Senado? Ang sabi, pero hindi kino-confirm. Walang nagko-confirm. Lapit natin. Check kaya nila. natin. Kaya nga, bala ko nga sabi ko, dadaan kaya ako doon. Oo. Check natin kung anong ganap. Pero interesting yung nakita ko sa ni post ni Sir Na Art. may iba't ibang, hindi ko masyado mag-gets yung konsepto. Parang kasi masyadong very technical yung APs na Parang sabihin natin dito sa atin, merong Love Radio Wi-Fi. So pag nag-connect ako doon, may internet ako, pero yung Love Radio Wi-Fi na yon, nasisilip Nagkukuha pala ang kung anong info. mga transaction ko, anong halimbawa, may sinabi ako sa inyo confidential, nababasa niya. Nababasa. Oo, so marami daw ng mga nagpa-pop up doon sa Senate ng mga ganong klaseng Wi-Fi, free Wi-Fi. So Actually, halimbawa, yung mga media, magko-connect doon. So nalalaman yung mga fini-feed na Mga ganon. so may nagmo-monitor. So kung sino ito hindi rin Confirm nila daw. Etong, ang sabi lang kasi parang ang nag-post is from from a cybersecurity na grupo na malalalim na yung Well, sa bagay, kung man ganun din naman talaga ang idea ng free wifi. Wag po tayong connect ng connect, 'di ba? Laging ganun, airport, mall, kung saan-saan. 'Di ba? 'Di ba 'yun naman ang warning? Isa pa may tinuro, 'di ba, kahit ultimo yung pag-charge mo sa mga public places. Kaya namigay nga si Sir Art ng Parang dongle ba? Parang dongle na parang yung power supply na talagang power lang yung makakonect kasi yung mga data cable natin, may data yan Correct. So Can dapat transmit power data. Oo. Ganun. So baka ginujuice na pala yung cellphone mo, yung laman doon. May ganun talaga So, kasyokot. Pero like yung kunento mo, kahit hindi naman sa Senate, let's say, it's not impossible kasi nga, yun naman ang purpose ng mga wifi ng mga public, 'di ba? Hindi na lang natin binabasa yung mga detalyeng, yung fine print kasi ang liit-liit, 'di ba? Apakaraming babasahin pero ang sinasabi pala doon is nag-aalaw ka na kunin yung data mo. Pero ikaw dahil nga wifi ka na,
Oh. Kahit sa ano Connect din ka. kahit sa mga apps, 'di ba? Mm. May mga application din na download lang tayo ng download. Hindi Correct. pala natin alam, binibigyan natin ng permission yung app na ma-access kung ano man. yung mga datas natin. Diba? Kaya, Yes lang tayo ng yes, diba? Allow all, mga Oo. ganon. So, dapat basic. Oo, yan na. Basic ha, importante issues na mag-ingat po tayo. Mag-isip din. Oo. Ayun. So yun. Yun lang. Oo. O siya. Babay na. Babay na. Ayan, babay na mga kabisyo ha. Exit Basta muna kami. pag-pray natin yung bansa natin ha. Oo, pagdasal ang ating bayan. Oo, nasa krisis tayo. Tapos, Hindi pa naman, nasa krisis, tas ganito pa yung nangyayari. Oo. Anyways, O siya. continue to pray for our country. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag na, huwag
na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasi
Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Dito lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Taway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibigay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po. Kakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa ating bahay. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Nilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Lubos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time,
on your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat? Hay! Guys, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Ganyan. Todo mo na yun. Sige. Okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Alam mo, More, hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat sila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin! Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na natin sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na okay. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yawn! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Durugin na naman. pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas na lang ang galit mo kay DJ Shai. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo.
hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Di ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Pasok mo. Isang subo, laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw, kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay, si songs, by the way. Fairness, masarap, kinaman. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rhoda, isang plain housewife at simpleng nanay na umiikot ang mundo sa nag-iisa kong anak. Matagal na po akong nakikinig hindi lang sa programa ninyo, kung hindi pati na rin sa ibang programa sa Love Radio. Kabisyo po ang buong pamilya ko. Kaya naman ngayong kailangan ko ng payo, naisipan ko pong sumulat sa inyo. Ganito po kasi, ako po yung tipo ng nanay na sobrang proud sa anak. Sa totoo lang po, kahit kapag naka-perfect lang siya sa quiz, gusto ko nang ipatarpaulin at isabit sa harap ng bahay. Bata pa lang po siya, talagang todo suporta ako sa lahat ng gusto niyang subukan. Hindi lang po siya achiever sa academics, active din siya sa extracurricular activities. Grade 1 pa lang po ang anak ko, may honor na agad. Pagsapit ng grade 2, naging best in reading.
Best in Science naman noong grade 4. Pagtungtong niya ng grade 5, nag-champion sa Quiz Bee at Spelling Bee. Naging class officer din siya, nanalo sa journalism contest at naging captain ng volleyball team. Hindi ko naman po pinipressure ang anak ko na maging achiever sa maraming bagay. Masipag lang po talaga siyang mag-aral. Kahit madaling araw na, nagre-review pa. Kusang gumagawa ng mga assignments at projects. Kaya naman bilang nanay niya, natural lang sigurong sumabog ang puso ko sa saya tuwing may naa-achieve siya. Graduate po siya sa grade school recently at halos maiyak ako sa tuwa. Hinakot niya halos lahat ng awards. Habang sabay kaming umaakyat baba sa stage para tumanggap na medalya, hindi ko napigilang maalala lahat ng puyat, pagod at sakripisyo naming mag-ina. Pagkatapos ng graduation, proud na proud akong mag-post sa social media. Pinicturan ko lahat ng medals at certificates niya. Hindi pa lumilipas ang ilang oras, biglang nag-post ang kumari ko na bilang ang post sa isang taon. Ang sabi niya, iwasan daw ang pagpo-post ng medals at awards kasi baka ma-pressure o ma-depress ang ibang batang walang award. Nainis ako ng sobra. Hindi ko maintindihan kung bakit kailangan siyang matrigger sa achievements ng anak ko. Kailan pa ba naging bawal maging proud? Dahil ba walang award yung anak niya na inaanak ko, hindi na pwede magsaya yung meron? Kailangan bang itago ng batang nagsumikap ang bunga ng pagod niya para lang walang masaktan? Ang mas masakit pa, akala ko totoong kaibigan ko yung kumari ko. Sa parlor niya ako nagpapagupit. Sa kanya ako nagkukwento ng mga problema. All the while, nayayabangan pala siya sa mga post ko. Tambalang kumikinang, mali po bang talagang ipagyabang at ipagdiwang ang achievements ng anak ko? Dapat ko po bang kimkimin ang saya ko para hindi masaktan yung iba? Hindi ko naman po pinopost yung medals para manginggit. Pinopost ko po yun dahil proud ako. Gusto ko pong maramdaman ng anak ko na may nanay siyang bilib na bilib sa kakayanan niya. Ayoko din pong lumaki siyang takot i-celebrate ang achievements dahil baka naman may ma-offend. Hihintayin ko po ang inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Roda. Roda, maraming salamat. Wait lang. Sa ating field reporter, Nicole Yala, pasok! Sa ulo ng mga nagbabagang balita, isang nanay, kinainggitan ng kapwa nanay. Ayan. Ngayon sila po ay hindi na magkumars. Diego Bandido, nakita ko kung paano sila nagsolian ng kandila at nagsiraan sa Facebook. Ay, ganun ba? Ikaw ba, wala ka bang experience na ganyan, Nicole Yala? Diego, hindi kita masyadong marinig dito sa aking area kasi biglang nag-brown out, dumilim ang paligid, at nagkakagulo. May putukan ba? May putukan. Pero parang pinirito lang naman yung pumuputok. Back to you, Diego Bandido. Nakakaloka. Bakit mo naman tinawag yung reporter? Ako naman, respond. Yung reporter, bakit? Hindi, kasi ako nakikita ko talaga sobrang linaw ng pag-picture ng kwento na. Nakikita ko para sa iyo sa isang Nicole Yala, 'di ba? Na iniintriga. Bago mo tinawag yung reporter na Nicole Yala na nagresponde sa iyo. Na biglang nagresponde sa'yo, sasabihin ko sana talaga is, hindi mo problema yung mga inggiterang palaka. Totoo. Yun lang talaga yun. Hindi ka talaga mag-a-adjust sa insecurity ng ibang mga tao. Correct. Alam mo, sa totoo lang, ilang beses ko na yan narinig dapat hindi mo pinopost yung pagpunta mo sa ibang bansa. Una sa lahat, sa Asia lang po ako pumupunta. Anong problema po natin dito? Minsan nga may nagsabi pa sa akin, kasi nagpo-post ka lagi ng pagpunta mo sa mga lugar. Sabi ko, pumunta lang ako ng kumain lang ako sa may Laguna. O di naman kaya, nakarating lang ako ng
Pakudpod. Oh, maganda ako dun eh. Maganda yung tanawin. Yabang agad. So, ang sa utak ko, lagi, ang iniisip ko, hindi ko problema kung nai-insecure ka at nasa-stress ka at nagpapanik ka. Roda, nakikinig ka ba? Marami pa to. Sino? Sinong gusto mong tawagin? Sinong Nicole Ayala gusto mong palabasin? Yung reporter, kala mo hindi mag-responde. Nag-responde yung reporter. Busy reporter. Akala ko kaya mo tinawag yung reporter kasi yung jacket ko ba pang reporter? Ganon, di ba? Pero hindi mo, I don't think na kailangan mo mag-adjust, lalong-lalo na para lang sa isang tao. Ako paniniwala ko lagi talaga yan. People will always have something to say. So might as well, you do you. Ayan. Might as well just kung ano yung nagbibigay sa'yo ng kaligayahan, di ba? Wala ka naman tinatapak ibang tao. Meron ka bang pinost na, ay nako, ang anak ko napakatalino, bobo kayong lahat. Nag-post ka ba ng ganon? Kasi kung nag-post ka ng ganon, ikaw una kung sisiraan, Roda, sinasabi ko sa'yo. Ire-report kita. Yeah. Well, not to invalidate yung mga feeling nila, which is legit naman yung ganun. Pero siguro, Roda, yung mata mo, yung tenga mo, doon ka lang sa ini-enjoy mo yung moment na yun. Na you're a proud mother, di ba? Actually, Jex, nung binabasa ko yung kwento niya, siya na mismo rin yung sumasagot sa tanong niya eh. Na para bang wala naman, kailangan bang hindi ko i-celebrate ang achievements ng anak ko kasi yung mga iba nakaka-feel sila ng depression. Actually, hindi. Kaya nga 'di ba medyo nagbago na din daw yung curriculum na wala na dapat batang bumabagsak kasi iba na rin yung iba na din talaga yung mindset at utak ng mga bata kaya nga alam mo ito yung napansin ko, Jex, there was during our time, to na naman po tayo sa nung araw, totoo kasi to, ang talagang nakakakuha ng medalya, yung talagang cream of the crop. Tama. Yung talagang alam mo talagang sa klase, sila talaga yung masarap itapon sa labas ng classroom kasi apakabibo tsaka talitalinuhan, nakakairita. Yan yung talaga. Ngayon ito kasi, yung mga kinokopyahan na mga... Correct. Ito talaga yung mga kapag halimbawa, hindi dumating yung teacher, malulungkot kasi ready siya sa lesson. Correct. And these are very few people na talagang sa kanilang binibigay lang talaga yung medalya na deserve nila. And if their parents post it, ilagay nila sa kultura to ng mga Pilipino Recently pumunta ako ng Pagudpod. So syempre, lahat ng mga madadaanan ko ay mga probinsya bago makarating sa 12-hour trip to Pagudpod. At lahat doon na dadaanan ko, may tarpaulin kasi nag-cum laude. May tarpaulin kasi lawyer. May tarpaulin kasi teacher. 'Di ba? So, ano talaga natin yan eh. Hindi naman natin ang bobo nyong lahat, hindi kayo naging teacher. Ang bobo nyong lahat, hindi kayo naging lisensyadong engineer. Hindi. Proud lang yung nagpo-post. So, Roda, walang mali sa'yo. Wali. Yung mga nagrarant, yun ang may mali sa kanila. Kasi alam mo, ako naniniwala ko, people will always have something to say. Meron talaga at meron silang laging sasabihin. Di yung, at least, kung may sasabihin man sila, sumaya ka naman. Diba? Kasi may sasabihin sila niyan eh. Ay, hindi, nagpo-post kasi niyayabang yung anak. Pag hindi ka naman nag-post, ang yabang naman. Ayaw. Di ba, mayabang ka pa rin. O, dito ka na sa pinost mo. Happy ka pa, sinelebrate mo pa yung achievements ng anak mo. It's very obvious na, sabi mo nga, di ba, nakapasa lang sa exam, gusto mo na ipatarp. What more yung paakyat, baba ka sa stage. Kaka-proud kaya yun. Correct. So, hindi talaga natin maiiwasan na may mga tao talaga na gano'n ang perspective nila na tinitingnan nila na pagmamayabang ang isang achievement ng isang magulang, lalo na kung alam ng isang magulang yung pinagdaanan, yung work noon bago mo makuha isang bagay. Tingnan mo yung sabi niya, habang umaakyat baba ako ng stage, anong sabi niya? Naalala ko lahat ng paghihirap, lahat ng sakripisyo. Diba? And there's nothing wrong. So dapat hindi ka ma-bother. Kumbaga, ignore na lang. And dun sa mga iba, siguro, in defense naman dun sa kumare mo, baka meron din talagang kakaibang kirot ito na sa puso niya, baka may ganun. Pero, to be honest, hindi mo na yun concern. I mean, hindi ito para i-baby yung kumare mo, mag-adjust sa kanya. Gets mo? Hindi sa ini-invalidate natin si Kumarsa. Kaya lang, hindi, you're celebrating your child's achievements. Yun lang yun, period. Sabi ko nga sa'yo kanina, kung ang pag-post mo,
coming from a place of pagmamayabang na Yes, oo. pangungut siya sa mga tao sa paligid, then it becomes wrong. But if you're posting coming from a place of love and you're just, this is a proud moment for your child and you as the mother, then the intention is pure. Though ako, inaamin naman natin, no, medyo kabataan natin talaga. Meron din naman. Yung purpose mo talaga is to flex. Pero pagdating sa motherhood, pagiging parent, correct. Hindi mo maano yan. Oo, lahat naman entitled naman kasi ang magulang lang ang nakakaalam kung anong works na nilagay niya doon bago ma-reach yung ganitong klaseng achievement. Correct. Kaya hindi mo talaga mapipigilan yung puso. Sabi mo nga, parang sasabog ka. Correct. Nakaparang sobrang sasabog yung puso. And for those parents na ang mga anak ay walang medalya, huwag niyo pong iisipin na yung mga anak po ninyo ay wale, olats, talo, bobo, tanga. Hindi. Tama. They have their own achievements that you can also still celebrate. Correct. Hindi naman sukatan lang yung medalya eh. Sa totoo lang, hindi lang medalya yung sukatan. Kasi madami tayong kakilala na graduate na napakaraming mga medalya pero mas successful pa yung walang medalya. Kasi sometimes hindi naman basihan lang yung medalya. Oo, kaya nga, eto 'di ba? Eto na naman tayo sa generation natin, 'di ba? Iisipin namin yung mga sa generation namin, yung mga nasa ropor, yung mga makukulit, parang makikita mo parang sila na yung mapariwara ang buhay. Hindi. Actually, sila yung magaganda pero, yung buhay. ang maiisip mo na, pariwara na buhay niya kasi nasa row 4, di ba? Pero hindi, bigla magugulat ka, mas mayaman pa doon sa valedictorian. Totoo. Mas mayaman pa sa valedictorian. Sabi ko, parang isipin mo na parang, ito parang diba? kulokoy lang to dati. Hindi mo nga naririnig na. Correct. Oo. Pero, diba? halimbawa, nagbarko o nag-ibang bansa, maganda na yung buhay. Nag-mature din. Oo. Diba? Ganun. Tsaka, nanay, tuturuan din talaga natin yung anak natin na maging matibay. Oo. Natanggapin na hindi talaga sa lahat ng oras pwede magkamedalya. Or kung gusto mong magkamedalya, talagang double, triple effort. Tama. Ganon. Kasama pa rin ba ang tambalang kumikinang? Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang memorize yan? Basic! Yon, ang competition is not about sa mga parents, dapat. Kasi parang ang nangyayari, parang nagiging competition na halimbawa, may nag-post na isang kumars, pinost yung proud sa anak. So parang ang nangyayari, it's an attack against her, di ba? Kaya magpaparinig naman na huwag kayong magpo-post. Correct. Yun eh. Oh well, ewan ko para sa akin na nakakapagod na graduate na po si Nicole dyan. Oo, hindi siya nakakapagod mag-adjust sa feelings pero ng iba. Nung time na na binabanatan ka, sabi ang mga rinig na binabash ka. So iba yung feeling na yan, Roda. Naramdaman ko naman yan, pero di talaga ako parang... Tingin ko triple yung kay Nicole kasi nga personality ka. Oo. Tapos ako parang di naman ako tumigil. Bahala kayo mag-isip. Wala ako, ang intention ko is different from yung iniisip ng iba na yabang. Nag-post na ng picture sa beach, mayabang na agad. Paano naging mayabang yung nag-post ka ng picture sa beach? Diba? Wala parang may post ka na parang nagbubudol kayo. Oo. Basta may something din ganun tapos... Parang paano yung iba walang kinakain? Oo. Ano ba yun? Hindi, meron pa yan, parang... hindi, meron pa. Ito, top of my... Madami kasi yan eh. Kunyari, meron akong pinamana na damit kay Ate Kim. So si Ate Kim kasi hindi mahilig mag-dress. So nung time na yun, parang sinuot niya. Batang baby pa si Princess eh. So parang pinost ko yun na nakakatuwa na... sinusuot niya. Kasi na-appreciate ko yun. Pag may binigay ako, tapos susuotin mo, na-appreciate ko yun eh. Kapag kagan. So, yun yung tema nun. May mali doon? Tanong ko sa'yo, Jex, may mali. Wali. Diba, wali? Pero, may mga nagsabi, kailangan po bang sabihin na ibinigay mo yan sa kasama mo sa bahay? Na minamalit mo. Oo. Parang gano'n. Sa utak ko, saang part? Alin? Kaya simula noon, parang kahit na sabihan ako, totoo to, kahit sabihan ako na, wala akong pakialam kasi ang intention ko to post is it's my content. Yun lang yun. Meron pang dati, sinabi sa akin na na ginagamit ko na yung anak ko. Nung time na parang Yahoo Awards, yung parang ganon. Nung time na yung baby pa si Princess, so ang ginagawa ko, mga content lang ng mga
abangan nung araw. So may printed na vote Nicole Yala for best DJ, parang ganun. Tapos pinahawak ko sa anak ko. Meron yan, ginamit na po yung bata para lang sa boto. Ano ngayon? Anak ko yan. Ano ba yun? Parang pinahawak ko lang naman. Ano problema po natin? Di ba? Hindi, people will always have something to say. Sabi ko nga You sa cannot iyo please everybody. Hindi, nung mga time na may mga banat na ganyan na in my mind, hello, maski naman yung regular na empleyado, basta mag-ipon, makakarating po ng Hong Kong. Hindi po ito pagmamayabang. Basta pag-iipunan mo, hindi na siya katulad nung araw na yung mga mayayaman mayayaman lang talaga. ang nakaka-travel. Tsaka, sabi ko nga, dun sa mga nasasabi, as if naman nasa Europe ako. Di ba ako nakarating ng Europa di ba? Kami nga nakapag-travel, nakikiride on lang sa credit card na 1 year to pay. Di ba? At pag pinost mo yun, mayabang ka ba? Parang katulad lang din yan ng kunyari, nag-post ka ng body mo na talagang pinaghirapan mong ma-achieve yung abs. So, nung pinost niya yung abs niya, mayabang siya. Yabang naman. Nabigyan ng insecurity lahat ng walang abs. Problema na nung nakakita yon, di ba, na makaka-feel ng insecurity or pwedeng inspiration. Kasi totoo pwede talaga kasi siyang mag-inspire na kung kinaya niya magka-abs at that age, nagmayabang ba siya dun sa abs? Halimbawa, yung kasama natin dito na nagpapakita ng abs, pagmamayabang ba yun? Maaring flex talaga on his part kasi at his age, kaya niya pa na magpa-abs, di ba? Problema na siya nung receiver yung mga nakakakita. Problema siya ng mga nakakakita, hindi yung nag-post. Ganon. So, yan. Mami Roda. Alam mo na. Huwag mo nang pansinin yung mga... Wag na. Celebrate mo lang lagi. Tandaan, grade school pa lang yan. Pag Pero, nag-high school yan, di ba? Pero lagi coming from a place of of love and... Grounded ka pa rin doon na if there's a possible time na ma-reach out mo rin din yung kumare mo. Baka need lang din kasi hindi rin natin alam, baka may pinagdadaanan din. Baka din naman. Kasi may mga ganun din talaga na nararamdaman nila na ginawa naman nila lahat. Pero may mga anak din kasi kuminsan na pasawa. Hindi namin sinasabi na pasaway. Or talagang sadyang may mga bata, Jegs, na ang strength nila ay hindi academic. Yes, may mga ganun din. Meron talagang ang strength nila ay non-academic, into the arts, creative. Like for example, isang magulang na ang strength is competition. Tapos yung anak na parang ayaw makipag-compete. Chill lang. Ganun talaga Diba? Pero hindi ibig sabihin ayaw makipag-compete, hindi marunong, magaling pa. Pero hindi iba lang. Iba lang yung paraan. So, yun yung sinasabi natin para dun sa mga magulang na kung anak po ninyo ay hindi yung nasa stage, lagi nasa back lang, or hindi sila yung nagkakamedal, okay lang yun. Walang masama dun. May mga achievements yan na dapat mo pa rin i-celebrate. Again, ito uli, Nicole Yala, hindi na ako lalayo, di ba? Ang Nicole Yala, yung competition talagang over the roof, pero yung anak niya, chill lang. Chill lang. Pero, lalo na yung bunso ko, ay talaga, Jegs. I don't like drama like that. I don't care. Laging ganyan. I think, sabihin ko sa kanya, I think I want you to be the best swimmer. No, I don't care. Pero magugulat ka, di ba? Like, nagulat ka kay Prince na nag-drawing pala ng Mona Lisa, di ba? Maganda pala mag-drawing. Di ba? So, at ikaw si bilang... Princess na nag-release ng kanyang book. Di ba? Kung doon lang tayo magbe-base sa academics and medals, kawawa naman din yung bata. Yun din yun Kawawa yung bata kasi nakatutok ka lang doon sa isang aspeto ng feeling mo successful ang isang tao. Yes, Hindi lang medal ang definition ng success. Actually, ito yung pinag-usapan namin ng wife ko kanina, sabi ko. Minsan may mga tao talaga na kung anong iniisip nila, gusto nila ganoon na mangyari. Sabi ko sana ma-realize din nila na ito yung gustong mangyari nila, pero pakinggan muna nila to yung certain tao na to, and then saka mo i-calibrate yung gusto mo mangyari doon sa sitwasyon ng isang tao. Ganun. Dapat adjust ganun. Adjust Wag mong pilitin na parang itong yung nanay dito, wag mong pilitin yung iba na wag mag-post para mag-adjust dun sa'yo na hindi na dapat hindi makakos ng depression or insecurity sa ibang mga dapat bata. gawin ni Mars, patulong naman, ano bang pwede kong gawin pwede. sa... Ano bang tips mo dyan, Mars? O kaya baka mo inaano yung anak mo? nag-tutor ka ba? O sino ba tutor ng anak mo? Pasplok naman kung sino yan. Di ba yung mga ganon? Ayan, Salip dapat na, wag kang magpo-post ng mga nakakaloka. Ano kasi yan inggit na envy. So,
personal struggle yun ng tao. Wala tayong magagawa Correct. doon. Totoo, wala tayong magagawa. Oo, At kung dahil inggitero. true. Wala Kaya tayong at dahil wala magagawa tayong magagawa, wag na lang, let's just continue to do what we're doing. Oo. As long as, again, alam mo sa sarili mo that hindi ka talaga literal. Alam, ikaw naman nakakaalam yan eh. Hindi naman kami. Pwede namang pinoproject mo sa amin na ikaw yung victim dito kasi tinira ka ni Kumars. Pero deep inside, baka nagyayabang ka talaga na may sinabi ka ring hindi maganda. Ikaw naman nakakaalam nun eh. Oo. So in short, wag mo nang problemahin si Kumars. Kung pwede ka may maitulong ka din, tulong. Pero kung wala eh. Correct. Ayun. Ganun talaga. It is what it is. Hindi Pero din natin congratulations, Ma'am Yes! Congrats. Diba? Ang sarap ng Actually, hindi siya feeling. dapat problema. Correct. Dapat hindi mo problemahin. Oo. Dapat nagsasaya ka lang kasi may magandang balita ang iyong anak. Oo. So, hindi yun. ka dapat nagsasangguni sa amin. Dapat, kumbaga, gusto ko lang makapag-share, Yan. makapag-inspire sa mga, Correct. sa mga magulang. True. Yun. Ganon. So, Congratulations, Congrats. Mudra. Ayan. Salamat ng marami for sharing your story. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento ha, na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. O siya, kami po yung magpapaalam na. Aha, nasa podcast na to, di ba? Kaya nga eh. Muli, eto po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi po nagpapaalala sa inyo, whatever you do it all for the glory of God. At ako naman yung kumikinang ina mo ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadig, kailangan pahinga. Ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip.
So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh.
Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Hala yan, ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Balutog! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama
Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minhal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Oh. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagpalak na ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ito ay may-ari. Baboy. Hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to?
Ultimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit, Ang Halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Pahimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo.
Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang sounds ay nag